Alam nyo ba kung bakit hanggang ngayon wala pa rin tayo mga plaka? Welcome to my channel. This channel is all about information, tips and tutorial. If you like this kind of video, please do subscribe. Sa bidyong ito, aalamin natin ang mga dahilan kung bakit hanggang ngayon wala pa rin tayong mga plaka at kung sino ang may available plates na. Panoorin mo ito hanggang dulo, baka ikaw ang kasama sa listahan na babanggitin ko. Ano ba talaga ang kwento sa likod ng mga plaka at paano ba nagsimula ang mga problema? Ayon sa COA report noong 2020 tungkol sa mga plaka ng mga sasakyan ay napirmahan noong 2014 sa pagitan ng DOTC at PPI-JKG. Ang coverage ng pinirmahang kontrata ay mula 2014 hanggang 2017 kung saan inaasahang magsusupply ang PPI-JKG ng 5.2 million na pares ng motor vehicle plates at 9.9 million na piraso ng motorcycle plates sa LTO hanggang 2017. Noong 2015, naghain ng COA ng Notice of Disallowance pagbabayad sa PPI-JKG. Sa kasamaang palad, mahigit 4 na milyong pares ng MB plates at 7.2 milyon na plaka ng motorsiklo ang hindi na i-deliver ng kontraktor. Dahil sa kadahilanang may nakita silang irregularidad sa kontratang napirmahan noong 2014. Kaya naglabas noong 2016 ng Temporary Restraining Order o TRO ang Supreme Court sa produksyon ng plaka sa ilalim ng kontrata noong 2014 hanggang 2017. Ang naging resulta ay naging republikang walang plaka simula 2014 hanggang 2017. Ano ang ginawa ng Duterte administrasyon at ng kasalukuyang DOTR at LTO upang masolusyonan ang problema? Pinayagan ng DOTR sa ilalim ng pamumuno ng Secretary Art Tugade na makakuha ang LTO ng pondo para pumasok sa bagong kontrata para lamang sa produksyon ng mga plaka. Noong late 2018, nalip ang Notice of Disallowance ng COA at Temporary Restraining Order ng Supreme Court at nai-award na ang kontrata sa isang bagong contractor sa pamamagitan ng isang maayos na public bidding. Noong 2018, itinayo ng LTO ang LTO Plate Making Facility na siyang nag-e-expedite at naghahabol ngayon sa produksyon ng mga plakang hindi na imprinta noong 2014. Noong 2018, nagsimula ang LTO na makapag-release ng mga plaka ng mga four-wheeled vehicles at iba pang sasakyan. Sa ngayon, mayroong mahigit 3.9 million na pares na MB plates ang naiproduce ng LTO, samantalang 3.6 milyong piraso ng motorcycle plates naman ang naiproduce ng LTO na may bago ng disenyo. Labas pa dito ang mahigit 2 million na replacement plates na naiproduce ng LTO simula 2018. Alam naman natin, kagaya ng ahensya ng gobyerno na ay nire-remit ang lahat ng kanilang kita sa National Treasury. Ibig sabihin, sa tuwing may proyekto ang LTO, kinakailangang humingi sila sa national government ng budget allocation para mapondohan ang mga proyekto. Upang ma-address ang kakulangan sa plaka, nag-request ang LTO ng 1.8 billion para sa calendar year ng 2020. Sa kasamang palad, 696 million lamang ang naaprubahan. Para naman sa calendar year ng 2021, nag-request naman ang LTO ng 3.5 billion para sa produksyon ng mga plakang, ngunit 736 million lamang ang na-release sa kanila. Ang pondong ito ay tama lamang upang magawa ang mga plaka para sa 2021. Ngunit hindi kasama ang mga backlog. For calendar year 2022, para ma-meet nila ang demand na makapag-produce ng 16 million na plaka hanggang June 2022. Umaasa ang LTO ngayon na ito ay maaprubahan.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe.